Janet. I-train na lang kaya natin. Oy! Yeah. Yung mga bagay na sobrang ganda, hindi mo alam paano di-picture. Magkano to? Life's a beach, then you die. Ito ang Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation Series. Isang weekly cycling vlog ng bike touring adventures namin sa Japan from Nagoya to Tokyo. Sana ma-enjoy nyo at kung meron man kayong comments or suggestions, i-comment nyo lang. Paki-like and share na din para madamay tayo sa algorithm, okay? Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod at ng pera ni Boodle Buddy. Welcome sa episode 8 ng Super Ultra Punks Gaijin Cycling Nation Series. Last episode ay nagbike tayo from Chino to Fuefuki, kung saan sinubukan naming humanap ng Rinko bag pero nasawi. Ngayon naman ay papadyak tayo from Fuefuki to Kawaguchiko, isang lugar na tanaw mo ng mabuti ang Mount Fuji. At magkano kaya ang Amazake na drink na to? Malalaman nyo yan kaya anood lang kayo hanggang dulo. Let's go, ikimashou! Meron daw libreng croissant dito sa aming hostel. Claim natin, tara. Ito ba yun? And then, magkakapi ako. Just for once. Paano to? Yeah! Sweet coffee! Mamaya malalaman nyo na hindi sapat tong free tatay breakfast na to. Pandesal plus kape, kulang na lang dyaryo, yosi at radyo na nagpe-play ng DZRH sa background. DZRH, member, kapisanan na mga... Kamukha nung sa ano eh, gym. Yung malaking bird dun sa gym. Oo, pag nandun dadaan ka sa Katipunan, may malaking bird dun eh. Pag nakatayo ako dun sa labas ng gym, may malaking bird. Okay, ready na kaming umalis. Pupunta na kami sa Yamanashi sa may Kawaguchiko. Mga 30 kilometers lang, pero abot ata ng 1,000 elevation gain. Hindi nga ng bundok na tatagusin natin. Ito. Kayang-kaya yung ako na ito, tinan mo. Ito, 1,793. 1,596. I-train na lang kaya natin. Yung ano mo. Libre ko na yung taxi. Pagod na. Oo, ako okay na ako. Okay na ako mag-ikot-ikot. Ano na ako sa bike? Magkano kaya yung taxi dito? Baka abot din na 1,000. Okay lang, charge ko sa 1 pader. Plywood na lang. Okay, alis na kami. Bye-bye, Family Lodge. Off to our next destination. First time ko magsha-shorts dito sa aming Japan bike tour. Tingnan natin anong feeling na laging malamig ang itlog at singit. Simula day 1 namin hanggang day 7, wala kaming malinaw na vision kung ano ang itsura ng mga dadaanan naming kalsada. Ang basehan lang namin kung gaano kahirap yung araw ay depende sa kung gaano kataas yung elevation gain na ipapakita ni Komoot. Elevation gain. Ito yung total na taas ng lahat ng ahon sa buong ruta. Pero ngayon, malinaw sa amin kung ano yung pagdadaanan naming parusa dahil tanaw na namin to sa harap namin. Yan ba yung bundok na tatagusin natin? Oo, yan. Laki ng kalaban namin, oh. So, nakikita niyo yung bundok na yan. Yan yung akitin namin. Ganito? Oo. Na pace na to. Walking pace. Para hindi tayo magustong sa matagal. What a very nice pace this is. Dito no, kahit papasok ka ng papasok sa liblib, yung mga bahay, same pa rin yung standards. Parang... Oo.
May nakita ko sign kanina nakalagay Fuji Kawaguchi ko 24 km. Uwi natin to mga Longguri Acorn. Ito yun diba? Ooh, what does this button do? Batano stay kudasai. Pindot? Tawid? Ah, tawid. Omatch kudasai. Wait lang daw. Sabi na bitin yung tatay breakfast meal nila dun sa motel eh. Kaya eto ulit kami, lalamon na naman sa konbini. Uy, bagong onigiri to. May ano? Donut. May isda. Hindi ka pa nagsawa sa sushi ka ganda. The... May spam musubi pa oh. Pinag-iisipan ko pa kung bibilin ko ba tong Mina na magazine na to. Pero naisip ko magiging pabigat lang siya. Kaya bumili na lang ako ng pagkain. Ay, ito na yung mata. Ay. Ay, iya ko yung tiyosahin. O si harai hoho o erabi genki o ire o ari mashtara. Kakunin no ue, OK butan o oste kudasai. O tori wasure ni go chui kudasai. Wak wak. Sabihan ako ng neon ko, Joe. Para may gulay sa katawan. Yummy. Inari sushi. Vinegar rice and tofu skin. Pumpkin pudding. Matamis? Hindi matayip? Kulam eh. Matexture. Ano siya doon? Tumatae siya. Malinis na overpass. Anong nagbebenta ng dildo? Gusto daw muna magbawas ni Budol Body kaya naisip naming umakyat muna sa overpass at magpicture-picture gamit ang pinahiram kay Gilson na Fuji X-H2S. Ito yung gamit niya na camera sa buong trip namin. Check nyo na lang sa Instagram niya yung mga kuha niya sa trip na to. Kahit si Budol Body, pinahiram din ng Fuji X-T5. Si Chris din may sariling Fuji camera. So lahat sila naka-Fuji. Excited na ako kunan nila yung Mount Fuji gamit ang kanilang mga Fuji cameras. Kaya salamat sa Fuji sa pag-sponsor sa amin ng mga mirrorless camera. Nahanap na kami ni Budol Body. Hindi niya kami makikita dito. Hindi niya pa rin tayo makita. Hoy! Alam mo na wala na kami. Naisip ko na nga ano eh, yung sa Marvel, yung nag-dust yung mga tao. Nung una, mentally prepared na kami na puro ahon na lang to hanggat hindi namin natatawid yung malaking bundok. Kahit na lang yung basura na alaala ng Pilipinas. Pero mapapagod at mapapagod ka pa rin kapag umaahon ka. Ganda ng tulay na to ah. Parang hindi kami nakakalayo dahil tuloy-tuloy na paakyat lang yung kalsada. Walang konting patag o lusong man lang. Tulak ako ng tulak sa kambyo ko pero sagad na pala siya. Nasa pinaka-granny na ako. Dahil matarik na siya talaga. Kapoy kaayo. Konnichiwa. Gutom na ako. Gusto agad yung kinain kong inari sushi. Maya-maya nagpapahinga kami at naniniwala na sila sa akin na pwedeng uminom ng tubig sa gripo kaya unlimited na din yung tubig nila. Tubig sa gripo? Saan? Saan ako? Nandiyan ako naglulot. Yes, nabudol ko silang uminom sa gripo. Yeah! Dagdag pa sa pagod yung pagtigil ng momentum nyo dahil nagkakamali kayo ng liko. Dead end ahead. Mali kami ng nilikuan, kaya nagtutulak kami ng bike.
na masyadong matarik. O, Fujikawaguchi ko, 8 kilometers na lang. Sa gilid naman ng highway, meron ng mga signages na nagdidikta kung gaano pa kami kalayo sa tunnel. 4.6 kilometers hanggang sa entrance ng tunnel. Yung tunnel kasi yung tuktok. Pagpasok mo doon, lusong na lang all the way hanggang umabot kayo ng Kawaguchi ko. Pahinga muna. Nilos! Bago kami lumusot sa tunnel, minount ko muna yung camera ko sa may chainstay sa kanan. Para naman ma-feel natin kung ano ang pakiramdam maging gulong sa Japan bike tour na to. Malalaman natin kung masaya ba na papaikot-ikutin ka lang ng taong kumokontrol sa'yo. Ikaw ang sasalo sa lahat ng gaspang ng simento. Ikaw ang mauubos, ikaw din ang madaling papalitan. Pero ikaw ang bubuhat sa lahat ng kanilang pasan. Ganyan ang pakiramdam ng maging gulong dito sa Japan. Maswerte ka at malinis ang kalsada. Walang lubak at mga F. Minsan iniisip ko kung gaano kalaki yung planning na pinagdadaanan ng mga Hapon pag nagde-develop sila ng mga gantong kakalsadahan. Kasi right after mong makalusot ng tunnel, bubungad sa'yo yung view mismo ng Mount Fuji. Ito pala magandang view eh. May ulap nga lang pero ayon sa Google Maps, ganito yung itsura niya pag walang ulap. Ito dapat yung Mount Fuji. Ayan o yan. Ito yung korte na yan. Kaya lang, masyado siyang mataas. Inaabot na niya yung clouds. Nandito kami ngayon sa isang Kawaguchi Asama Shrine. Napatigil kami dito dahil naghahanap kami ng banyo. I can take your photo. No, it's fine. We have it. It's fine. Hindi yun? Aso ba yun? Ha? Huh? Oo, aso. Sobrang cute to. Akala niya singiling ko siya. Trinay na din naming pumasok. Ayon sa source ko na itatago na lang natin sa pangalang Google, merong mahigit kumulang 1,300 shrines sa Japan na may pangalang Asama. Meaning dinedicate ito para sa Mount Fuji at may kinalaman din sa pagpapakalma ng mga bulkan. Ang lalaki ng puno. Ano kayang puno to? Tapos sinetup siya na ano, magkakahile-hilera para siyang corridor. Hawakan nga natin yung puno para lang masabi natin na totoo siya. Yung mga shrines daw nito ay dinedicate kay Konohana Sakuyahime, ang diyosa ng mga bulkan, at sa Mount Fuji na rin. First time din daw ni Gilson sa ganto kaya na-shook siya. Hindi niya alam paano pipicturan yung lugar dahil sobrang ganda. Ito yung mga bagay na sobrang ganda, hindi mo alam paano pipicturan. Ang din ganun eh. Tapos namin mag-temple, nagpahinga kami dito sa maliit na cafe. Sayang, di ko din alam. Sila bumili ng shake. Wow. Ako naman gusto ko ng avant-garde experience. Tignan natin guys. Gawa siya sa kanin. Kanin? Trinay ko tong parang binurong bigas nila na drink pero matamis. Masarap siya. Ang hindi lang masarap dito ay yung presyo. Kung naaalala nyo, super namamahalan na ako sa 700 yen na pagkain ni Budol Buddy sa fast food. Magkano ka? 700 yen? Oo. What the heck?
Pero itong drink na to, hulaan nyo na lang kung magkano yung presyo niya sa comment section. Ano to? Rice something. Ininom mo na? Anong lasa? Masarap. Masarap. Yung bite ko. Igot-igot na lang tayo dito. Sagap siya. Magkano to? Baka bias lang ako bumili sa shop na to kasi alam kong mayaman na yung McDo. Kaya mas kampante yung loob ko na gumastos para sa mga maliliit na tindahan. At syempre, may karapatan na kaming gumamit ng banyo nila kasi ang mahal ng drink na binili ko. Tokyo! We're going to Tokyo! Jitensha! Sugoi! Kampante! Thank you! Itekimasu. Pagkatapos mag-CR at maubusan ng pera, tumulak na kami papunta ng Kawaguchi ko para mananghalian. Magla-lunch daw kami. Mukhang wala na akong pera kasi mahal nung ininom ko. Harap ako. Medyo mixed yung feelings ko dito sa Kawaguchi ko. Habang nagbabike sa kabundukan, mag-isa ka lang doon. Wala kang makakasalamuhang tao. Okay lang naman sa akin yung ganun, pero darating ka pa rin sa point na mamimiss mo na sila. Pagbaba ko dito sa Kawaguchi ko, maraming ang tao, pero parang hindi ako masaya. Feeling ko kasi magulo na dito. Parang wala na akong zen moment. Pakiramdam ko makikipagbalyahan na naman ako sa mga tao sa raon habang may maingay na touch by touch music. Akala ko nga hindi na kami makakakita ng kakainan namin dahil sa dami ng tao. Pero buti na lang may alam daw si Chris na kainan na naman. Kaya magaling talaga tong si Chris. Siguro kung di namin siya kasama, baka day one pa lang patay na kaming lahat. Dito nila napiling kumain sa noodle shop na to. Pero hindi ko na na-videoan kasi di naman ako kumain dahil wala na akong pera. Nagastos ko na lahat doon sa binurong bigas na drink kanina. Pagkatapos nilang kumain, naghanap kami ng matatambayan na lugar dahil isa to sa planned destinations namin for today. Nandito kami ngayon sa paikot ng Kawaguchi ko. Kitang-kita yung Mount Fuji. At dumaan kami dito sa may parang medyo trail area. Nauwi kami dito sa Oishi Park. Pero super daming tao. Daming tao! Daming tao. Ay, super fagla bolovan! Puro anong tourists. Pansin nyo ba, pag nagbabakasyon kayo ng ganito, kadalasan nalilimutan mo kung anong araw na. At nung araw na to, October 29, 2023, araw ng Linggo pala to. Naka-day off ang mga tao. Nasaktuhan pa namin na nandito kami sa tourist destination area, kaya jam-packed kami ditong mga gaijin from all nations. Noong huling nandito ako sa Kawaguchi, nagbabas lang kami. Bumili kami ng 3-day pass para makaikot-ikot kami dito. May mga nakasabay pa nga kaming mga bata na galing sa school. Siyempre, binola ko na naman sila na direktor ako ng pelikula para mas nakakatawa. Papapirma na yung mga bata sa akin. Pen, gaari mas ka. Pen. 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 Watashi wa yume janai. Yume yume. Jane. Pero ang punto ko na naman, kakaiba pa rin talaga yung experience at saya pag meron kang bike. Gaya nito, madali kaming nakabounce sa lugar na maraming sasakyan at tao. Malis na kami doon, ang daming tao eh. Hanap kami ng sarili naming pagsesesyonan. Ito. Life's a beach, then you die. Umadyak pa kami ng kaunti at umabot kami sa lakeside area na ito.
Dito, walang tao. Mas tahimik, mas madaling tingnan yung Mount Fuji kahit na natatakpan siya ng ulap at palubog na yung araw, kaya mas madaling mag-senti. Buti pa dito, walang masyadong tao. Ganda nung kuha ko sa'yo. Cinematic. Anong pinipicturan mo? Nandito yung Mount Fuji. Ganda ng bike ni Gilson eh. May stand. Oo nga eh. Sobrang dali. Kaya pala siya nagsistand para madaling makunan yung bike. Ganda ng view. Kaya lang di kita yung Mount Fuji. Dito ako nagpapakazen. Inagaya ko yung nakita kong ibon. Para lang malaman ko kung ano na-experience niya. Noong una akong bumili ng bike noong pandemic, ang dahilan ko lang ay ang hirap mamalengke gawa ng wala ngang masakyan na jeep. Wala naman ako planong magpakalayo-layo kaya 14-inch na folding bike lang ang binili ko. At ang lahat ng bagay na inimbento na may gulong ay ginawa para sa kaisa-isang simpleng dahilan para mas madali silang maigalaw. At isa ang bisikleta sa mga bagay na may gulong. Pag nagbibisikleta ka, pwede ka umabot kahit saan dahil mabilis at madali kang makakagalaw. Lakas ng loob na lang ang magdidikta kung gaano kalayo ang mararating mo. Ganto pala mabonk, ang gitna ng kadiliman, saging lang ang may puso. At habang nakakalayo ka, mas marami ka ding makikilala. Rob, bye-bye. Salamat ah. Etong mga kasama ko, nakilala ko lang naman sila dahil sa pagbibisikleta eh. May narinig pa nga ako sa isang siklista. Ang sabi niya, kapag nagbabike kayo, lalo na kapag may matarik na ahon, pare-pareho kayong nagdurusa. At madaling makahanap ng kaibigan at karamay pag pareho kayo ng pinagdaraanan. Fast forward 2023. Yung dating goals ko na magbike papuntang palengke, lumaki na. Dahil pabalik-balik na ako dito sa Japan, naging goal ko na ang mag-ikot-ikot dito ng nakabisikleta. At masaya ako na finally nagawa ko na tong isa sa mga bucket list ko kahit minsan sa buhay ko. At may dalawang bagong goal na pala ako ngayon. Una, makabili ng Rinko bag. Pangalawa, alam nyo na yan. At ang galing, napalubog natin yung araw. See you again tomorrow. Correction, see you again next week. Dahil dyan nagtatapos ang episode na to. Kita-kita ulit next Monday, 7 p.m. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, simulan nyo na ngayon. Click nyo din yung notification bell para masabihan namin kayo kung may bago kaming upload. Paki-like and share na din tong video na to sa mga kaibigan nyo para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong comments, questions, or suggestions, i-type nyo lang sa baba at sasagutin namin lahat yan. Next week, final episode, Face Off with Mount Fuji, at may aaminin kaming sikreto sa inyo. So, dito na nagtatapos yung aming cycling adventures. Dahil pag... Bubuksan na natin itong Chinko bag na nabili natin. Oh, sugoy na yan. Yeah. Sugoy na, yun hindi. Rinko ka ba? Sobrang lamig, guys. Hirap ng buhay namin. Ayun, oh. Ang ganda, oh. Fuck.